Ayan, this is Ellie. And this is Marie. Let's build a magnificent home together. Yes. Kung hindi ka pa nag-subscribe, i-click na ang subscribe, then don't forget to click the notification bell for more videos. So, ayan guys, nandito kami ngayon, nakatayo. Then, nakita niyo yung mga item natin dito sa bag. So, ano nga ba ang ito? So, handles to guys. H handles. So, ito yung tinatawag na back-to-back handle. Yes. So, back-to-back kasi for outside and inside siya. Kasi yung mga doors. So, check na natin kung ano yung mga spec na to. Start tayo sa pinaka-maliit. So, pwede ito guys. Square shape. Square yung shape niya. 30 by 30 millimeter. Yes. So, bali yung mga sides na ito is pantay. So, 30 dito, 30 millimeter. Kaya siya is square. So, bali itong back-to-back natin, pwede mo siyang i-apply through wood or glass. So, bali kung may nakikita kayo sa mga SMs at saka yung mga glass na ginagamitan ng mga handles, ito siya. So, ito kasi is black powdered coated. So, bali ang kanyang materials is stainless. So, kinolor lang siya as black kasi para sa modern days now. So, ito yung tinatawag natin na modern handle. Yep. Then, kadalasan kasi yung tubular, yung nakikita natin, yung parang bilog lang tayo. Yung bilog dito. Pero ito kasi dahil modern na siya, gumawa tayo ng square na handle. So, kung gusto mo mas naiiba, kasi nga modern na ngayon. Dati kasi yung tubular lang. So, ngayon, meron ng square. Pwede mo na siyang ilagay sa bahay din kasi mas naiiba siya. Kasi kadalasan yung pabilog, yung round na shape natin is ginagamit natin sa mga offices, establishments, malls. Nakikita mo sa mga kilala nating restaurant dyan, hindi na ako magpapag. Bali, yung ano niya, yung pinaka tubular na ito is standard. So, bali gumawa ng for bahay naman. So, mga gusto mag-upgrade, ayaw ng ganung design, meron tayo. So, guys, eto na yun. Eto na yung pagkakataon nyo na yun. At kung makikita nyo sa baba, marami tayong mga sizes and 2 colors. So, start with this. Hawak namin. Yung pinaka-size na ito is 800 mm from this to this. End to end. So, 800 mm. So, 32 inches. Yes. Ay guys, pala, bago kayo bumili nito, dapat i-check nyo muna kung may replacement or may pinagtanggalan na nito at magpapanibago kayo. Kasi pag nagpanibago kayo, i-check nyo yung pinaka butas to butas o yung hole-to-hole distance niya. Kasi may butas na kayo, hindi kayo pwedeng mag-butas ulit para lang sa another. Kasi masisira yung pinaka structure ng wood or kaya yung glass. Gusto nyo mag-replace ng ganito pa square kasi nga yung round yung dati nilang handle. So, yun yung i-check nila. Yun yung pinaka una-una mong i-check bago ka bumili para hindi naman sayang. Yun. So, etong hawak namin, meron siyang 600 mm na hole-to-hole distance. Ayan. Check nyo na rin. So, etong i-check namin. Kasi nga, ito yung ilalagay natin sa butas, di ba? Meron siyang dito, banda yung bubutasan. Meron siyang rubber tight para doon sa glass. Then, pag naka-receive kayo, meron kayong matatanggap na Allen wrench. Allen wrench or Allen. So, na-fit siya talaga dito. Para Iikot sa na. Allen screw. Natin siyang iikot. So, next naman natin, meron tayong 800 mm, meron tayong 1,200 mm. So, 1,200 mm, length to length kasi. Yes, dito sa dulo. Hanggang dito sa dulo, end to end siya. So, 1,200 mm. So, black series, 1,200
1.2 meter na yun. Yes. So, more than 1 meter na tong size natin. So, bali yung hold-to-hold distance nito, meron siyang 1,000 mm. So, yun ang equivalent ng 1 meter. At kung gusto nyo mas mahaba, naku, meron kami yan. Kasi mas malaki yung door mo. Oo, Para yan. sa mga malalaking door. Ayan. Ito yung 1,800 millimeter size. So, yung hold-to-hold distance nito is 1,500. So, kung itatayo kami, ako ay 5 flat. So, ganyan siya. Ang taas. So, ano sabi? Para talaga sa mga, Big doors. condominiums, mga hotels, Yung malalaking entrance. Oo, 5-star hotels. Diba, lalaki ng mga entrance nila. Yes. So, yan yung handle para sa mga malalaking door natin. At sunod naman. At kung ayaw nyo naman ng Black Series, meron tayong silver. Ito ang ating stainless. So, yung kadalasan nating nakikita sa labas, yung silver na color. Ganyan talaga yung Pero, eto, mas naiiba to kasi nga square na to eh. Hindi na siya round shape. Di lahat kasi pala yung bali, lahat ng requirements is may mga certain color, di ba? Oo. Tinutugma nila sa kanilang, for example, yung mga glass fittings, yung patch fittings, tinutugma nila mismo dun sa pinagkakabitan. So, eto yung mas nababagi sa mga patch fittings natin na stainless, silver, gano'n. Paano pag stainless pala yun, tapos gusto stainless, so meron din tayo. So, ito yung series na yun. Pero for the series, meron lang tayong 1,200 millimeter. So, 1,000 yung hold-to-hold distance niya mula dito hanggang dito. Meron din siya kasamang rubber, nakikita na dito. Yan. Ganon din yung size ng diameter. Meron din siyang Allen screw. So, bawat isa ng handle natin, meron siyang kasamang Allen key, guys. Kaya pag magbubukas kayo ng item, huwag nyo alagaan yung mag-fast. Alalayan nyo siya kasi nga baka mawala yung Allen key natin. Pantanggal dito. Dahan-dahan lang buksan. Yung pamigla-bigla, mamaya mawala yung Allen key. So, bali, hindi lang ganito yung pag nag-open kayo. Meron pa siya, para siyang bubble wrap, pero madulas. Hindi ko alam kung ano ang suot. Pero, na-styro. Malambot siya. So, parang hindi siya magasgasan. So, yung material natin, stainless pa rin. Tapos, yung finish niya, stainless. So, sa technical yung ganyang finish. Kasi meron di ba 2 types ng silver? Merong chrome, yung makintab, tapos itong parang hindi siya shiny. Satin lang. Satin lang. Pero yung materials niya, guys, yun pa rin yan, stainless. Ang pinagkaiba lang is finish kasi tinutugma lang talaga dun sa mga requirements ng mga establishment. So, ito ang ating tinatawag na square back-to-back handles. Meron pa tayong isa. Papakita natin yung round. So, next yan. So, ayan guys. Tuloy na natin. So, kung kanina, meron tayong square. So, ngayon naman, i-discuss naman natin yung ating round. So, ito yung pinaka-standard requirements ng mga establishment na makikita nyo sa pag namamasyal kayo. So, ito siya. So, yan. Round na siya guys. Ito yung kadalasan nating nakikita sa mga restaurant, hotels, condominium, ayan. Offices, banks, ayan. Ito yung kadalasan na ginagamit. Yes. So, bali, itong ating round na to, meron siyang 32 mm diameter. So, ayan yung diameter. Yung pinaka-bilog niya. Pinaka-sukat niya. Ayan. Then, itong ating round is Tajima brand. Ayan. So, si Tajima. Japan brand.
Tapos nung kita nyo kanina is nakabalot siya. So ito yung tinatawag namin na parang bubble wrap. Pero wala siyang mga bubbles. So wrap lang siya. Styro. Oo, styro wrap. Styro wrap. So kung alam niyo yung pangalan na ito, comment nyo lang. So bali ito yung ating H handle. Back to back din. Then pwede siyang i-apply sa wood at saka sa glass. So, bali, di ba sinabi ko kanina, ito yung pinaka-requirements kasi nga, bilog siya, tapos ka-color siya ng mga glass fittings natin na naka-install sa kanila. So, kailangan lang nila na babagay lang doon sa may in-installan ng glass. Kasi mostly talaga doon is makintab. So, kung makikita nyo, kung magsasalamin ako dito, makikita ko yung sarili ko. Kung check nyo din talaga, makintab siya. Yes. Ayan. Pag nandikitan ng araw yan, magre-reflect yan sa'yo. Hindi ka tulad nung kanina, hindi. Hindi ka makakapagsalamin doon. So, ito siya. Itong pinakamaliit natin is 24 inches. Yan. 600 millimeter. So, bali, ang hole-to-hole nito is meron siyang 400 millimeter. Yes. Included din sa kanya yung pinaka-rubber sa may gitna. Dalawa yan. Washer yan. Oo, washer. Para doon sa glass. Yan. As yung screw natin, nandito na, naka-install na. Tapos, gamitin lang natin yung Kasama na Allen key. Yan. Para mapaghiwalay. Yung finish natin, chrome plated, no? Ayun. Yan. Para hindi siya magasgasan during shipping days or pag ita-travel nyo na siya or what. Basta meron siyang ganito, take lang natin kasama yung Allen key at saka yung box niya. Yes. So, bali check natin itong part na to. Okay. Meron siyang 800. So, ito, ganitong length, 800 to. Then, itong hole-to-hole natin, 600 mm. So, meron din siyang Tajima. Nakatatak na sa ating item yung Tajima bracket. Then, sunod naman yung 1 to natin. Check natin gano'n pa. Haba to. So, 1,200. Bali, 1.2, no? 1.2 meters. So, more than 1 meter na to. Yung hole-to-hole naman niya is, yun yung 1 meter. Yung hole-to-hole distance niya. Kasi 1,000 millimeter. Yan. Yan. Ito talaga yung para sa mga big doors. Yan. Para dito sa round natin, 1,200 yung pinakamahaba. At sa square type naman natin, 1/8 yung pinakamahaba. So, decide now kung ano yung pinakagusto nyo. Kasi as of now, rest na kami. Pag naubos ulit, fast moving kasi to. Guys, pwede kayong pwede kayong umorder sa amin in advance. Pa-reserve na. Oo. So, bali compare natin siya. Check yours now. So, ito yung round and ito yung square. Almost Same the size. 1,200. Hole to hole. Same. 1,000. Check nyo na lang kung ano yung mas gusto nyo sa dalawa. The round one or the square one. And same size. Ayun. So guys, kung mamimili kayo ng mga sizes ninyo at regarding sa mga replacement, don't forget to check your hole-to-hole distance na existing. Kasi pag nagkamali kayo at bumili kayo na ito, nako, delikado. Bubutas ka ulit. Ayun. So, make sure na alam nyo na yung size niyan bago kayo bumili ng mismong item. And for the new one, pili ka ng mas maganda at mas modern para sa ititim mo doon sa bahay ninyo or sa pagkakabitan. Yes. So, yun lang guys. I hope nakatulong kami sa inyo ngayon. At sa susunod na video, pwede kayong mag-comment kung ano pa yung mga i-figure natin. Yes. So, yun lang. Bye-bye!